Pasok ng Abril, nag-expand sila sa 327 beds. Noong Mayo, 381 na ang inilaang COVID-19 beds ng ospital. 100 pa ang nadagdag dito sa kasalukuyan. Kaya naman nag-set up na rin ang 2 malaking tent sa pagamutan para sa mga COVID patient at kanilang mga kaanak na naghihintay ng bakanteng kwarto. Bawat tent ay may 10 kama at 10 oxygen cylinders. Paglilinaw rin ng hospital management, mariing ipinatutupad ang triaging sa mga pasyente. Dito'y binibigyang prioridad ang mga COVID positive na nangangailangan ng agarang atensyong medikal. Ang mga pasyenteng may manageable conditions, pinapayuhan nilang dumiretso sa mga community isolation facility. Ang JBL ay isang referral hospital para sa mga moderate, severe at critically ill na mga COVID positive patient, COVID suspect at COVID probable cases. Base naman sa assessment na inilabas ng Octa Research Team, nananatili sa critical level ang lalawigan ng Bataan. High incidence level naman ang Bulacan, Pampanga at Zambales. Nasa moderate level of incidence naman ang probinsya ng Tarlac, Nueva Ecija at Aurora. Sa August 16 coronavirus dashboard ng Department of Health Central Luzon, 14,545 ang total active cases sa buong rehiyon. Rainiel Pawid, CLTV News. Natanggap na ng 12 local government units sa Bataan ang kani-kanilang bahagi sa 698 million pesos na Enhanced Community Quarantine o ECQ financial subsidy mula sa national government. Sa loob ng 15 araw ay kinakailangan maipamahagi ang naturang ayuda para sa mga Bataenyong lubos na naapektuhan ng lockdown. Magbabalik si Rainiel Pawid. Nakarating na sa 11 munisipalidad at 1 syudad ng Bataan ang ayudang pinansyal ng national government para sa mga Bataenyong apektado ng Enhanced Community Quarantine o ECQ lockdown. 698,283,000 pesos ang kabuang ayudang dumating sa Bataan. Pinakamalaking porsyento ang napunta sa Mariveles na umabot sa 120,135,000 pesos. Sinundan ito ng Dinalupihan na may 102,343,000 pesos. 83,339,000 pesos naman ang sa Balanga City. 62,618,000 pesos naman sa Limay. 61,656,000 pesos naman sa Orani. 61,955,000 pesos sa Hermosa. 48,617,000 pesos sa Orion. 36,992,000 pesos sa Pilar, 34,388,000 pesos sa Abukay, 31,244,000 pesos sa Samal, 28,316,000 pesos sa Morong, at 26,680,000 pesos sa Bagak. Ang mga makatatanggap pinansyal na ayuda ay ang mga mahihirap na individual o nabibilang sa low-income families. Ang bawat benepisyaryo ay makatatanggap ng 1,000 piso, subalit hindi maaaring lumampas sa 4,000 pesos ang maaaring matanggap ng isang pamilya. Nakasalalay sa lokal na pamahalaan ang pamamaraan ng pamamahagi ng ayuda sa kanilang nasasakupan. Magiging katuwang nila ang Department of Social Welfare and Development at Department of the Interior and Local Government. Bago ang ayuda distribution, ipapaskil ang mga pangalan ng benepisyaryo sa official social media platforms ng bawat LGU. Mayroong 15 days ang mga local government unit sa pamamahagi ng ayuda, ngunit maaari itong palawigin kung kinakailangan. Tuloy-tuloy rin ang distribusyon ng 254,722 sako ng tig 25 kilos ng bigas sa buong Bataan. Activated na rin ang kusina ng barangay upang masigurong walang Bataenyo ang magugutom, lalo na ngayong umiiral ang lockdown sa lalawigan. Batay sa August 16 COVID tally ng Bataan, 2,611 ang aktibong kaso ng novel coronavirus disease sa buong probinsya, habang 34 sa bilang ay klasipikado bilang Delta variant. Rainiel Pawid, CLTV News. Umapila na ang Bulacan IATF sa Philippine National Police, Department of Education at sa Philippine Red Cross para sa karagdagang medical staff na tutulong sa COVID-19 response ng lalawigan. Kulang na raw kasi ang kanilang medical manpower dahil sa patuloy na paglobo ng bilang ng active COVID-19 cases na ngayon lumampas na sa 2,700. Narito ang detalye ng balitang yan.
Nanawagan na ang Bulacan IATF sa ilang government agencies para sa karagdagang medical staff ng lalawigan. Pataas pa rin kasi ang kaso ng COVID-19 sa probinsya dahilan upang kailanganin ang mas maraming nurses at doktor na tutugon sa sitwasyon. Nasa 50 nurses at 10 doktor ang kailangan ngayon ng Bulacan. Kulang yung doktor, kulang ang nurse. Kaya yun ang inaapil natin doon sa mga kaya sa DepEd, sa PNP na baka pwedeng mahiram muna at mag-volunteer yung mga medical staff. At umapila na lang tayo sa Red Cross na baka pwedeng kung mayroon silang sobrang nurse nila ay baka pwedeng ipahiram muna sa atin. Naghihintay pa naman ang provincial government sa tugon ng mga ahensyang nabanggit. Nitong August 17, 297 na bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa lalawigan. Rason upang umakyat na sa 2,772 ang total active cases na kanilang binabantayan. Sa kasalukuyan, 7 na ang recorded Delta variant cases sa Bulacan. Kabilang sa listahan ng tigi-isang kaso sa San Ildefonso, Santa Maria, Plaridel, City of San Jose del Monte, City of Malolos, Giginto at Pandi. Iniutos na rin ang paggamit ng 300 COVID-19 beds sa Bulacan Medical Center dahil sa dami ng mga pasyente ang kailangang i-admit. Simula noong August 16 ay sinailalim muli ang buong probinsya sa Modified Enhanced Community Quarantine na tatagal hanggang sa katapusan ng buwan. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Kabalen US Marine veteran, ibinahagi ang kanyang mga karanasan sa Afghanistan. Free online legal consultation handog ng CHR Region 3. Karahasan kontra kababaihan isinusulong. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Laman ng mga balita at maging ng social media ngayon ang video kung saan makikitang nakasabit na lamang sa estribo ng eroplano ang mga pasaherong lumilikas sa Afghanistan matapos mapa sa kamay ng Taliban ang kapitolyo ng bansa. Sa isang pahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque, sinabi nito na bukas ang Pilipinas sa pagtanggap ng mga Afghan refugees. Samantala, isang kabalen na veterano ng US Marine ang nagkwento sa CLTV News ng kanyang mga naging karanasan noong siya ay nadestino sa base militar ng Estados Unidos sa Afghanistan sa kasagsagan ng gyera. Narito ang report. Nakakatakot at nakapanlulumo umanong makita para kay Felix Barrios, isang Filipino-US Marine veteran, ang mga videong kalat ngayon sa cyber community na tila survival escape ng ilang tao sa tarmac sa Hamid Karzai International Airport sa Kabul, Afghanistan. Una niya, salamin ng kaguluhan ngayon sa bansa ang kabiguan ng Afghan Republic sa stability at nation building nito. Familiar po ako dun sa na international airport. Nagpunta na po ako minsan doon at hindi po even during the time of war hindi po ganun kagulo doon. Nakakapangilabot pong makita. Sa mga ibinahaging kupas na larawan, hindi lamang sa weaponry ng base militar ng Amerika siya nadestino noong taong 2011, kundi maging sa ilang distrito ng Afghan government kung saan patuloy na pakikipagdigma sa Taliban. Posisyon ko po doon is ako po ang in charge sa mga weaponry ng mga US at coalition forces. At the same time, ako rin po ay isang liaison sa district governor ng Washir. Ako po yung parang liaison niya sa loob ng base kung meron silang kailangan sa labas na kung may maitutulong kami, yun po ang ginagawa namin. Kahit pa noong bumitaw ang base militar ng Amerika sa naturang bansa, ang insurgency ay wala umano sa border ng Taliban at ng Afghan government. Ang war zone umano noon ay nasa loob na ng kada distrito at nagpatindi pa sa mabilis na pagbagsak ng gobyernong Afghan Republic ay ang pagkabaha-bahagi o faksyon sa loob ng gobyerno. Kaya hindi nakataka-taka ang mga pangyayari ngayon.
Actually, yung pong war zone is parang nasa loob na ng bakuran ng Afghanistan. It is an insurgency. Kung iisipin mo dito sa atin, parang nasa loob na natin sila. They live amongst us. Minsan, hindi natin sila kilala na sila pala ay miyembro na ng Taliban at gumagawa na ng mga hakbang para mag-create ng instability sa region or sa district. Sa 2 dekadang pakikipagdigma ng Amerika laban sa Taliban na ngayon nasa government seat, kailangang maging mapanuri umano ang gobyerno ng Pilipinas sa geopolitics system o pakikitungo sa ibang nasyon ng Taliban. Pero sa opinyon umano niya na nakisalamuha ng mahabang panahon sa naturang bansa, ang bentahe ng Taliban na magiging makatao ay mahirap paniwalaan. Asan po yung mga kababaihan na nakikipaghabulan o nakikipagsiksikan sa mga eroplano o sa airport, sa tarmac, no? Para po yatang ang hirap makita sa lehitimong gobyerno pa lang nila ay napaka-limited na ng mga kababaihan. Paano pa po sa gobyerno ng Taliban? Sinabi ni Barrios na ang capital ng Afghanistan o ang Kabul ang maaaring takbuhan ng iba't ibang foreign national na nagsasagawa ng malawakang repatriation. Maaari umano itong maging neutral ground area ng Afghanistan dahil sa ngayon ipinapakita na imahe ng Taliban sa magiging relasyon sa ibang nasyon. From open source intelligence na nakikita ko po, no? I would say right now is Kabul ang pinaka-safe. Merong nakapagsabi na ang Taliban will not touch Kabul or harm anyone in Kabul that is trying to get out of Afghanistan. Samantala, sa pahayag ng administrasyon, bukod sa ikinakasang repatriation sa mga OFW, bukas din umanong tumanggap ito ng mga refugees na Afghanistan. Sa impormasyong nakuha ng CLTV News mula sa isang Kapampangan OFW nagtatrabaho bilang manager ng isang kumpanya sa Afghanistan, nakapagpadala na raw ng eroplano sa Kabul ang United Kingdom nitong August 17 na nailipad na sila at iba pang foreign national patungong Dubai. Mula Dubai ay tutulak daw sila patungong UK at doon sasailalim sa quarantine bago makauwi sa kanilang mga bansa. Paulo G. Santos, CLTV News. Ang patuloy na pag-iral ng iba't ibang quarantine classification sa bansa ay naglilimita sa ating galaw ngayong panahon ng pandemya. Paraan ito ng pamahalaan upang mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Pero paalala ng Commission on Human Rights, tanging mobility at pakikisalamuha lamang sa ibang tao ang nililimitahan ngayong pandemya at hindi ang ating mga karapatang pantao. Dahil dito muling ipinaalala ng komisyon ang kanilang programang e-lawyering, isang online legal help desk service para sa human rights concerns ng mga taga Central Luzon. Paano nga ba makaka-avail ng free legal consultation online? Alamin sa ulat ni Jennifer Salenga. Pangunahing mandato ng Commission on Human Rights ang pagtaguyod ng mga programa para sa karapatang pantao. Kaya naman kahit pa may pandemya, tuloy ang kanilang pagsiserbisyo sa publiko. Hindi raw dahilan ng pandemya upang isang tabi ang human rights concern ng mga taga Central Luzon. At dahil batid nila na kailangang mag-ingat sa banta ng COVID-19, inilunsad ng CHR Region 3 ang e-lawyering o ang libreng online legal help desk service kung saan maaring isangguni anumang usaping may kinalaman sa karapatang pantao. Pansinin natin, hindi lahat nakakapunta, hindi lahat nakakalakad. Especially here in San Fernando, na lockdown din sila, no, sa iba't ibang lugar. So ito po yung serbisyo na inoffer at ibinibigay po ng Komisyon sa Karapatang Pantao para sa mga tao talaga ito. Yung mga human rights concern nila, pwede po nilang ihain dito. Tuwing Miyerkules mula alas 8 hanggang alas 11 ng umaga ang e-lawyering. Kailangang magpabook ng session online at gagawin sa pamamagitan ng Zoom. Maaring mag-send ng mensahe sa kanilang official Facebook account na Commission on Human Rights Region 3 o sa kanilang hotline numbers na 0955-2872254
o 0919-0643-391. Simula ng ilunsad ito, maraming tawag daw ang kanilang natatanggap. Kahit pa may pandemya, tila wala naman daw pagbabago sa mga usapin na idinudulog sa kanila. Kaya hindi raw maaring itigil ang serbisyo kahit pa tayo'y nasa gitna ng health crisis. Iba't iba po, iba't iba tungkol sa pamilya, tungkol sa mga kapitbahay, sa mga karapatan nila. Iba't iba po yung mga kaso, no? Lahat po parang hindi nagkaroon ng pandemya. Yung mga kaso na natatanggap din po ng mga kasama naming sa legal division namin. Ganun din po. Halimbawa, usapin sa lupain. Sa pamamagitan ng e-lawyering, nakita din daw ng CHR ang pagtaas sa kaso ng pang-aabuso sa mga kababaihan, lalo na sa teenage pregnancy. Ang CHR ang chairperson sa technical working group na binuo ng National Economic Development Authority o NEDA upang tugunan at gumawa ng plan of action kung paano susolusyonan ang teenage pregnancy bilang isang national emergency situation. Naglabas na raw ng pulisiya ang CHR Region 3 kaugnay nito, katuwang ang iba pang ahensya ng gobyerno. Nakita rin talaga ng komisyon na mayroong pagtaas, no? Paglobo ng mga data pagdating sa teenage pregnancy, sa violence against women, even sa mga kabataan dahil nga magkakasama sila sa isang lugar. Nagpaalala rin ng CHR sa publiko na huwag matakot na mag-report sa anumang uri ng pang-aabuso sa mga kababaihan. Bukas din daw ang kanilang linya sa mga nais sumangguni sa kanila. Meron tayong VAUDES na kung saan ang humahawak dito rin ay mga kababaihan din. Hindi silang mag-report doon. And please, huwag po kayong matakot. Takot kung minsan, no, yung kaya hindi nare-report. There are some cases unreported. Pero pwede naman silang tumawag sa aming opisina. Kamakailan nagbigay ng lecture at orientation ang CHR Region 3 kaugnay sa responsible parenthood at reproductive health rights na dinaluhan ng mga barangay health workers at mga magulang. Bahagi raw ito ng kanilang advokasya. Dito binigyang diin ang kahalagahan ng pagsubaybay ng mga magulang sa kanilang mga anak sa panahon ng pandemya. Sa responsible parenthood, talagang kailangan malaman nila yung responsableng pagiging magulang. Hindi lang basta hinahayaan yung mga bata na dahil lumabas, dahil hindi sila nag-aaral, module-module sila. Please, sila yung ating mga investment, mga kabataan. No? Sila yung mga investment natin sa susunod na henerasyon. Kaya kailangan pangalagaan natin sila. Nagpaalala rin ng CHR sa tungkulin ng bawat Violence Against Women and Children o VAUC desk sa bawat barangay. So, dapat gumana sila at tingnan din nila ang sitwasyon. Kasi mandato po natin ito nung tayo ay pumasok sa trabahong ito, nanumpa tayo eh. Parang ano yan, marriage contract. Diba? Na gagawin natin yung ating makakaya para paglingkuran ng mga tao sa barangay. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, higit 5,000 learners inaasahang mag-enroll sa San Fernando Elementary School para sa school year 2021-2022. Diosdado Macapagal Museum and Library, makabuklat pamurin, king publiko. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Mahigit 5,000 mag-aaral daw ang inaasahang mag-e-enroll sa San Fernando Elementary School para sa darating na school year 2021 at 2022. Ayon sa pamunuan ng paaralan, kailangan munang tanggapin ng mga learners at ng kanilang mga magulang ang blended learning system dahil wala pang katiyakan kung kailan manunumbalik ang face-to-face classroom setup. Yan ang balitang tinutukan ni Paulo G. Santos. Ang remote ceremonial opening ng Brigada Eskwela na may temang bayanihan ay naitulak ngayong umaga ng August 18 dito sa San Fernando Elementary School.
isa sa pinakamatandang public learning institution sa capital ng Pampanga. Tema ng naging mensahe ng mga stakeholders sa blended learning system, mga guro at ni Mayor Edwin Santiago, ang pagtutulungan sa pagharap sa hamon ng pandemya. Ayon kay Principal Lorna Aquino, 2 sa 10 dropout na estudyante ay may matinding karamdaman at 8 estudyante naman ay naibilang din sa dropout dahil sa mga magulang na hindi naniniwala sa new normal setup ng edukasyon. Meron kaming 2 dropout out of 10, yung 2 po namatay sila. No, meron silang karamdaman na hindi sila nakapag-survive. No, yung 8 po, karaniwan po talagang hindi nila, yung complaint po nila talagang hindi nila kayang sagutin yung modules. So ang ginawa po ng ating mga guro, sila po ay nagpunta sa ating mga estudyante, pero nasa magulang po talaga yung kadahilanan na ayaw na po talaga nilang i-enroll. Pero yung school po, ginawa namin ang lahat ng aming makakaya upang ang ating mga mag-aaral ay hindi huminto. Higit 5,000 enrollees ang pinaghahandaan pa rin ng San Fernando Elementary School para sa school year 2021-2022. Ang kindergarten na tinatayang nasa 500 learners at as it is naman umano ang mga estudyanteng aakyat lamang sa grade level ng mga ito ang kanilang inaasahang magpapatala. As is, where is scheme na kung saan ang ating mga estudyante last school year, sila po i-enroll din, itataas lang ng isang hakbang upang sila po ay mapabilang. At nakikita ko po na hindi tayo magbababa o hindi tayo lalampas sa katulad ng enrollment natin last school year. More or less, ganun pa rin po ang papasok natin base sa data na pumasok sa kindergarten na more than 500 students pa rin ang naka-enroll. Sa inilabas na DepEd Order No. 32 o ang guidelines ng enrollment sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa bansa, tatakbo ang enrollment simula August 16 hanggang opening ng klase sa September 13, 2021. Bukas pa rin ang drop-box enrollment at remote enrollment. Habang sa San Fernando Elementary School, mayroon din umano silang online system na ipaiiral para matulungan ng mga magulang at estudyante sa proseso ng enrollment. Ang ating pong enrollment ay remote enrollment. Meron po tayong enrollment procedure na kung saan ang ating mga mag-aaral ay tinatawagan ng ating mga guro. Sila po ay kanilang ini-interview at tayo po ay merong mga link na kung saan ang mga mag-aaral ay pwedeng mag-enroll doon. Kasama sa blended learning ng San Fernando Elementary School ang TV-based learning module na mapapanood sa CLTV via online streaming at live telecast. Ayon kay Principal Aquino, mayroong susubaybayan ng mga bagong karakter na sunod sa asignatura o curriculum ng mga learners sa bagong edisyon ng mga programa sa telebisyon. Ang San Fernando Elementary School po ay patuloy na magbibigay sa inyo ng TV-based program na ito ay mapapanood sa CLTV 36. Magpapatuloy po ang The Adventures of Sienensya ng Science at ang Exploring English with Elise sa grade 3 classes po. Ganun din po ang Matalino at Pelipinoy. Malaking porsyento ng blended learning system sa San Fernando Elementary School ay ang printed module. At inaasahan umano na bago pa mag-umpisa ang klase sa September 13, ay matatapos na nila ang printing dahil naibalangkas na ang mga ito ng kanilang mga nasa higit 200 teaching personnel. Paolo G. Santos, CLTV News. Makabuklat siya pamurin ng Diosdado Macapagal Museum and Library na Chuking Lubao, Pampanga. Bista't man may kuya ding oras sa makabuklating museo, tatanggap la pamurin educational tour ang pong limitadong bilang dareng bisita. Silipan tayong museong Pagmaragul ng Balen ng Lubao, ken report ng Jenna Lumbang Parungaw. Metong kareng matenakan at taong Pagmaragul ning Balen, Lubao, amponing Labuad, Kapampangan, ing meya ang unabye, dating Presidente Diosdado P. Macapagal. Aparte keng mumuna yung Presidente Kapampangan, migit a pagbiliban ing kwento nung makananong ing anak, iba't king pakakalulong pamilya, megiyang pekamatas a leader ning bansa. Inya kikilalanan deng antimong The Poor Boy from Lubao. Ban kanita makalingwan ing istorya ning kayang pamagsikap king bie, ampong magsilbing inspirasyon kareng kay nakan, mitik doyeng museo at aklata ni Diosdado Macapagal. Mita laka JT King Gabun abandi dareng pamilya Macapagal, pepa talaka deing 2-story building.
Kingara pananiti ing replika ning minunang bale a bandi dari apong dadong a metong mong kubo. Metern over iti king National Historical Commission of the Philippines, ang inimanibala na king museo, manibat inyang 2011. Ang matatagpuan niyo po sa Museo at Taklatan ni Diosdado Macapagal ay unang-unang replika ng kanyang bahay kung saan po siya sinilang at lumaki, yung kanyang nipahat. And yung second building po namin ay punong-puno po ng storya about kay Diosdado Macapagal, pictures and memorabilia po siyempre ni President Macapagal. Bista man nating pandemic, makabuklat ya pamurin iti ka ng educational tours ampong bisita. Inya mo alas 9 hanggang alas 4 nemo pa kabuklat, manibat Martes hanggang Domingo. Kailangan pamurin ka no magpabook o magpa-schedule bayo munta. Sa mga gusto pong bumisita, mayroon po kaming booking form na kailangan nyo pong fill upan. 2 days prior po sana before your visit. Nung buriyang migita akilalay apong dadong ampong akit din kayang memorabilia, abayan nyo kami. Kingating kami kay King Webis alas 7 ning Bengi at live yan naman king CLTV Facebook page. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, silipin naman natin ang iba pang kaganapan sa rehiyon at ang lagay ng panahon bukas mula sa Pag-asa Clark. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Magbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Narito naman ang isang mabilis na silip sa mga balita mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Hatid ni JM De Jesus sa CL News Express. Dapat daw bigyan ng diskwento sa pagbili ng farm input sa mga katutubo upang matulungan sila sa pagsasaka. Ito ang naging panawagan nila or Indigenous Peoples Mandatory Representative o IPMR, Vilma Fermato sa katatapos lamang ng World's Indigenous Peoples Day na isinagawa sa Nueva Ecija sa pangangasiwa ng National Commission on Indigenous Peoples o NCIP. Liban dito, dapat din daw mabigyan ng maayos na kalsada at mga drainage ang komunidad ng mga katutubo at programang pangkabuhayan gaya ng hog raising at microlayering. Kabilang din sa mga naipanawagan ang pagbibigay ng kagamitan sa eskwela para sa mga mag-aaral. Ayon sa Provincial IPMR, patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga sanggunian upang maisakatuparan ang mga kahilingan ng mga katutubo. Sa tala ng NCIP Nueva Ecija, ang mga kalanguya at dumaget lamang ang mga may lupaing ninuno sa Nueva Ecija. Samantala, 3 kooperatiba naman sa lalawigan ng Tarlac ang nakatanggap ng truck na gagamitin sa pagpapalakas ng kanilang agricultural production. Sila ang Ranyag Primary Multipurpose Cooperative, Abagon Compact Farm and Seed Growers MPC, at Kaut Farmers Field School Marketing Cooperative. Ayon sa pamunuan, Philippine Rural Development Project ng Philippine of Agriculture Region 3 na si Director Eduardo Lapus Jr., mababawasan ang oras at gastos na gugugulin ng mga magsasaka sa kanilang trabaho. Kabilang sa target malakas ng produksyon ay ang industriya ng pagkakambing, mangbin at aromatic rice. Pinaalahanan naman ng DA ang mga benepisyaryo na magsumita kaagad ng liquidation kaugnay ng kanilang mga tinanggap upang maituloy ang second tranche ng proyekto. Sa iba pang balita, nominado para sa prestihiyosong World Architecture Festival ang New Clark City Stadium sa Capas, Tarlac para sa kategoryang Sport Completed Buildings. Gaganapin ang festival sa December 1 to 3, 2021 sa Lisbon, Portugal. Ayon sa Bases Conversion and Development Authority, ang pagkilala ay tunay na kaya makipagsabayan ng bansa sa larangan ng pagtatayo ng mga pasilidad at istruktura. Ang NCC Stadium na may 20,000 seating capacity ang pinakaunang sports hub na itanayo ng pamahalaan matapos makumpleto ang Rizal Memorial Complex sa Maynila noong 1934. Ito rin ang kauna-unahang pasilidad sa bansa na nakatanggap ng Class 1 certification mula sa World Athletics o International Association of Athletics Federations. Kasama si Justin Dizon, ako si JM De Jesus, CLTV News. Karagdagang 287 na panibagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Pampanga kahapon, August 17, 2021. Dahil dito, umakyat na sa 4,187 ang bilang ng active cases sa lalawigan. 1,512 naman ang bilang ng mga nasasawi dahil sa COVID-19 sa Pampanga, habang 24,524 naman ang mga pasyenteng gumaling na.
Patuloy pa rin umiiral sa lalawigan ang Executive Order number 17-2021 o ang pagpapatupad ng mas mahigpit na health and safety protocols, pati na rin ang 10 p.m. to 5 a.m. curfew para sa mga non-APOR at non-essential workers, ang liquor ban at mahigpit na border control point. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manes Guerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa sa Clark. Okay, magandang gabi po sa ating mga kababayan. Easterlies pa rin po nakakaapekto sa malaking bahagi ng bansa at ito po ay magbibigay sa atin ng maalinsangan o mainit na pakiramdam na panahon. Pero may inaasahan pa rin po tayo ng mga localized thunderstorm na siya magbibigay po ng mga isolated cases ng mga rain showers o thunderstorm sa bandang hapon o bandang gabi. So sa pangkalahatan po ay kaaya-aya po yung panahon, yung halaman po ay mainit at maalinsangan, pero magdala pa rin po ng gamit panangga sa ulan, panangga na sa init. At lagi po sana mag-iingat yung ating mga kababayan, lagi po tayo mag-iingat dahil may pandemic po tayo, mayroon po tayong kalaban na virus, lagi po tayo magpe-face mask at face shield. So yun lamang po at wala naman po tayong inaasahan pang papasok na bagyo, baka hanggang weekend, pero meron pong low pressure sa labas ng PIR, no? Na posibleng babadya nga pong pumasok. At sa ibang bansa po ay itinuturing na itong isang tropical cyclone o isang tropical depression. Pero kung ito po ay magiging bagyo at papasok sa PIR, ang magiging pangalan po nito ay si Isang. At yan namang balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official at ang at CLTV36 News. Para naman sa Twitter, at CLTV36. Meron din po kaming Instagram, at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website sa www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Sonia P. Soto. Maraming salamat po at mag-iingat po kayo. Stay safe mga kariyon.